Niniwala ako sa aswang. Lumaki ako lang ang kwento ngayon ng mga tsuhin ko na galing Kapi sa Taklan tungkol sa kanila, kaya oo, naniniwala ako sa aswang. Naniniwala ako na kaya nilang magpalit ng anyo. Ang dapat mapayapa ang aking dibdib na marinig ang pagpalatak ng bibig ng tiktik. Dahil kapag malapit daw ang tiktik, ibig sabihin malayo ang aswang. At oo, malamang ang isip mo na nababaliw na ako o napakadali ko namang mauto, pero hindi ako nagsisinungaling. Naniniwala ako sa aswang. At naniniwala rin ako sa Nuno. Naniniwala ako sa Nuno, yung maliliit na nilalang nakatira umano sa mga punso na posibleng na yun dyan lang nagtatawag sa likod ng puno. Kinakagat ko ang daliri ko, pinalilimutan ko na ayaw nila ng tinuturo dahil baka kunin nila ako sa gabi at tangayin sa kaharian nila. At oo, alam ko, wala pa akong kilala na kinuha nila, pero mahirap nang sumugal. Kapag ako ay nagturo sa isang masukal na gubat, kinakagat ko agad ang aking hintuturo dahil madali akong maniwala at naniniwala ako sa mga Nuno. At total rin lang, sinasabi ko na sa'yo, ang kalokohan na to, siguro panahon na rin para malaman mo. Ang dami pang mga bagay na walang basihan ng pinaniniwalaan ko. Katulad ng kapag tayo magkasama, kumakain tayo ng magkasama at kailangan mong umalis ng maaga, ay iniikot ko ang mga plato para hindi ka mapahamak sa kalsada. O kapag kumakain ako ng mag-isa at nalalag ang aking tinidor o kutsara, ay hinihiling ko na susurpresahin mo ako sa iyong pagbisita. Nakagat ko ang dila ko kanina, bigyan ako ng numero na sakto sa unang letra ng pangalan mo at inisip ko na sana nasa isip mo ako. At oo, kung nakagat mo ang dila ko kanina, malamang kasalanan ko yun dahil nasa isip kita. Nasa isip kita. Sa umaga, kapag nakita ko kung ano oras na inisip ko kung nakarating ka naman sa opisina, nasa isip kita, sa tanghali, alam mo, nagtitipid ka, pero kumain ka naman ng sapat para hindi ka nagugutom sa trabaho, diba? Nasa isip kita, sa hapon, malamang pagod na pagod ka na naman sa dami ang pinapagawa nila sa'yo na hindi mo kayang tapusin bago mag-dilema, nasa isip kita, sa gabi. Saan ka pupunta pagkatapos ng trabaho? Magbabaka sakali na ba? Pwede tayo magkita dahil... Pasensya na, huwag ka sana mairita. Pero gusto kitang makita dahil maniwala ka. Gusto kitang makita dahil minsan, nakakasawa na lang, nasa isip lang kita. Oo, siguro ngayon ito ang tamang panahon para sabihin ko sa ito bilang purong maligno tsaka lamang lupa yung kaninang mga binabanggit ko. Pero intindihin mo, kung kaya ko maniwala sa mga bagay na walang basehan katulad ng mga to, bakit ako hindi maniniwala sa iyo, sa atin, sa tayo? Kapag hiningitian mo ako, naniniwala ako. Kapag hinahawakan mo ang kamay ko, naniniwala ako. Kapag inaakbayan mo ako, naniniwala ako. Kapag hinahalikan mo ako, naniniwala ako. Naniniwala ako dito. Naniniwala ako dito. Hindi ito laro. Hindi ito hanggang dito na lang. At maraming salamat. Naniniwala ako na kaya natin ito. At naniniwala ako na kung maging masakit man, kung pagdating sa dulo ay patay man ako sa sakit ng saya na ibinibigay mo, magiging sulit ang lahat dahil naniwala ako sa'yo. Oo, ikaw ang tinuturo ko at hindi ko kakagatin ang daliri ko dahil gusto kong tangayin mo ako sa kung saan mang kaharian ako, gubatan mo gusto. Oo, ikaw ang sinisigaw nitong dibdib ko at hindi ako matatakot kung lalapitan mo ako dahil naniniwala ako sa'yo. Naniniwala ako dito, naniniwala ako na kaya natin ito at naniniwala rin ako sa karma. No, kung ano bang ibigay mo sa kalawakan ay siyang ibabalik dito sa'yo nang may interest pang kasama. Ilang beses ko na lang isinilid ang puso ko sa garapon at itinapon ito sa dagat sa pag-asa. Nung magbabalik nito sa akin ang buo pa, pero ang tagal na. At wala pa akong nakukuha. Kaya, kung sakali lang, na makita mo ang puso ko na inaanod sa aplaya, inisip ko anong gagawin sa kanya, itatapong, itatabi o ipagsasawalang bahala, maghihintay ako sa desisyon mo. Maniwala ka. Maghihintay ako. Ibalik mo sana. Ka. Dapat, masanay ka nang nagbabasa, naglalakad ng basa ang sapatos mo. Sa beses naman, noong nasa elementary pa ako, umuwi naman ako ng bahay at tumatawa. Kinubad ko, kaya hindi nabasa ng tubig ba ang sapatos ko. Sa'yo, bakit ka tumatawa? Paano ako nagbubog ka sa daan? Anak, huwag kang magpapaa sa baha. Hindi mo nakikita ng gusto ang nilalakaran mo. Kaya paglaki ko, nasanay na akong maglakad ng basaang sapatos. Hindi ako naiiyak. Hindi rin ako natatawa. Kahit na ang bigat ito sa paa. At may tulog na nakakairita.
Pero minsan kapag may mga tao binabati yung mga basang sapatos nila, sa isip-isip ko, nako! Nagamalabon ako, bro. Sanay akong maglakad ng basang sapatos. Sanay ako sa bigat ito sa paa. At sa tunog ng swelas na basa, sanay ako na mailita. Alkohol ako na katupad yun pagdating sa bahay at maiwasan ang alipunga. Tagulan ako ng mga lalita. Nilulusong ko ang baha para lang makita ka. Matibay ang sinelas ko, hindi ito basta masisira. At naglalakad ako sa ilalim ng mga poste ng ilaw para matiyak na walang bubog na nakakalat sa kalsada. Bakit ka pa nagpunta? Tanong mo. Sabi ko, basta po tuloy ng tubig ba ang sapatos ko. Sabi ko, naku, tagamalabon ako, no? Sanay akong maglakad ng basa ang paa. Sanay ako sa bigat nito, sa paa, at sa nakakairitang tunog ng swelas na basa, sanay ako talaga ng irita. Ba't ka ba nagpunta? Sabi niya. Nagtuloy, paano kung nabubuka sa kalsada? Sabi niya sa akin. Sabi ko, tinitignan ko nang mabuti yung nilalakaran ko. At saka, isa pa, gusto ka sa kitang makita. Tagulan ako nung nakilala kita. Binabagtas natin yung mga kalsada, tuyuman ito o baha. Hindi ko na alam kung bakit, basta natatawa na tayo. At tagal-tagal na rin akong hindi nababasa ng baha. Hindi kasi bigat ang baha kapag ikaw ang pinupuntahan ko. Walang nababasa ang labote sa kali kapag ikaw ang nakaschedule na makipagkita. Ilang bote ng alcohol lang na ubus ko ha, para nila magkalit mo at malapit na rin maubos ang bote ng alcohol na binili mo. Nakita ko sa isa kong pagbisita. Isang beses, ikaw naman ang dumalaw ng pagod at maiyak-iyak. Sabi ko, mahal, at malabon ka. Hindi ko pa ba sanay maglakad ng basaan pa? Sabi niya, bakit pa ba ako nagpunta? Paano kung bumigay itong sapatos kong luma? Sabi ko, mahal, bakit ka na nag-aalala? Kung masira man yan, sasamahan kitang maghanap ng mas maganda. Isang beses naman ako yung dumalaw sa'yo ng masaya at tumatawa. Sabi ko, mahal, nasira yung sapatos ko sa daan. Kaya eto ako, naglusong ng nakapaa. Bakit ka pa ba nagpunta? Paano nasugatan sa daan? Eh di kasi nalaman ko pa, ha? Sabi ko, mahal, bakit ka ba nag-aalala? Kung masugatan ako, gagamitin mo naman ko agad, di ba? Maliwanag ang langit nung muli kitang makita. Suot, may isang mamahaling sapatos na parang hindi kayang pasukin ng baha. Mahal, saan ka napunta? Patanongin kita sana. Pero mabilis ka nang maglalakad. Walang pakialam kung may bubuk man o baha. Bigat-bigat lang pa ako nung umuwi ako sa paglulusong. At para bang may lumulubog, labubog sa kada hakbang. Kaya pagdating ko sa bahay, kinaktak ko ang sapatos ko. Pero wala. Ni isang kapirasong bubog o isang patak ng tubig, hindi basa ang sapatos ko. At ligtas sa kahit anong sugat ang aking mga paa, pero ang bigat. Ang sakit. Nakakairita. Hindi pala ba sa malabon ng gabi yun? At nung kinalito ko ito kay nanay, ang tanging sinabi niya, ah, anak, nagmahal ka. Dapat, masanay kang maglakad na mabigat ang baka. Minahal ay ako.
Nauiwan mo ako. Nang walang pasabi, at pangako ng pagbabalik. Umiyak ako buong gabi. Umiyak ako ng sobrang tindi. Kinailangan kong ibilad sa araw ang ulan ko kinabukasan. Ang sarap pala sa pakiramdam na patulugin ka ng sarili mong pag-iyak. Naisip ko, hindi pinakulo ang dahon ng bayabas o alak ang sagot sa ganitong klaseng sakit. Luha ang pinakamabisang panglanggas sa sugat ng puso. Kaya inaraw-araw ko ito, sinisimulan at tinatapos ko ang mga araw na binabalikan ng mga sugat na iniwan mo. Iniisa-isa ko ang mga alaala at hinahanap kung saan sila bumawon dito sa puso ko. Nakakatawa, ang akala ko noon, kung dumating man ang panahon na to, puro mga alaala ng away at hindi natin pagkakasunduan ang iintindihin ko. Na sila ang mahirap gamutin. Na sila ang kahit ilang balde na nang luha ang aking pikain mula sa mga mata ko. Magdurugo pa rin. Pero mas nagdurugo ako para sa mga tao mo. Mas nagdurugo ako sa mga patawa mo. Mas nagdurugo ako sa mga yakap mo sa kung paano ang balat ko ay parang nalalapnos. Kapag dahan-dahan mo akong hinahaplos at ang hininga ko ay nahahapo at kinakapos kapag niyayapos kita. Nadurugo ako noong gabing umalis ka. Pero mas nagdurugo ako sa unang gabi na pinili mong manatili. Nadurugo ako noong gabing sabihin mo sa akin na ayaw mo na. Pero mas nagdurugo ako doon sa gabing tanungin mo ako kung pwede pa ba. Nadurog ako noong gabing tinalikuran mo ako, pero mas nadurog ako na noong pagtalikod ko ng tuwan ka pa. Nadurog ako noong gabing sabihin mo sa akin na hindi mo na ako mahal, pero mas nadurog ako. At nadurog ako. At nadurog pa rin ako sa alaala na ikaw pa. Ang mas nao nang magsabi ng mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Kung titignan ng maigi ang mga salitang isinulat ng lahat ng mga sugat na iniwan mo, yung dalawang yan ang mababasa ko, mahal kita. At sa inaraw-araw ng pagbibilatunan ko, nagmamalik na sila, mahal kita. At sa dinami-rami ng luha na pinanglanggas ko rito, naglalangit na sila, mahal kita. At sa kinagatagal nilang kumikilot dito sa dibdib ko, medyo nakakasaring na, mahal kita. At sa inaba-haba ng panahon na ginugol ko sa gamutan, magsasarang sila. Magsasara at magiging mga bilat na paulit-ulit kong mababasa at ang parati lang sasabihin ay mahal kita. Mahal, kung magkita man tayong muli at tanungin mo ako uli kung pwede pa ba, ang hilingin ko lang sa'yo ay mamabagong unan. Dahil ang lahat ng sa akin ay kala mo naulanan. Dahil lahat sila ay akin ang naiyakan ng mga kwento na at nag-iwan ng markas sa kanila at ayaw ko na. Ayaw ko nang matulog sa mga unang basa at malulot sa pagtulog sa alaala na mahal kita. Mahal nga pala kita. Mahal pa rin pala kita. At sa wakas, hindi na kasing sakit ng dati. Pero mahal, masakit pa. Sampung bagay na natutunan ko mula sa mga umiibig. Una, napakatamis ng mga simula. Nang mga umaga na ang bumubuhat sa iyo ay ang kanyang mukha. Nag-aalmusal ka ng kilig. At pagdating sa gabi ay bawang mo siya hanggang sa paghimbing. Dito mo matututunan ng tunay na kapangyarihan ng isang ngiti. Ng ibang kamay na humahawi sa iyong buhok, ng mga mata na sumisisid sa iyong kaluluwa. Pangalawa, napakadaling maging kampante at masanay sa pagmamahal. Ang malunod sa kapangyarihan ng kami, ng tayo, ng ikaw at ako, ang malimutan ang pangangailangan ng kanya, paano naman ang kanya lang? Paano naman ang ako? Napakadaling malunod sa akala na ang iyo ay mananatiling iyo. Pangatlo, mapapagod ka. Pero pang-apat, ang tunay na pag-ibig hindi naman dapat sinusubuan, di ba? Pero pang-lima, ang tunay na pag-ibig ay hindi parating sapat. Kapag ang mga pakpak na binigay nito sa'yo ay bumigat at naging kadenang ni ayaw kang patayuin. Kapag ang langit sa puso mo na minsan mo nilipat ay naging kulungan na nasa'yo naman ang susi at kandado, pero ayaw mo pa rin lisanin pa.
anim ang pinakamabagsik mang apoy ay mamamatay. Maghanda ka sa sakit. Pero huwag kang mag-aalaga ng galit, ito ang pampito. Iiwanan kang puno ng sugat at pilat at paltos nito. Iiwanan ka nitong abo pang walo. Maghanda ka sa wakas. Pangsyam, alam ko parang hindi ka pa handa sa wakas. Pero wala naman kasi yata talagang nagiging handa sa wakas. Pero nandiyan na siya, ang wakas at sa wakas. Pangsampu, mahalin mo pa siya. Sa tingin, sa tanaw, mula sa abo na iniwan ng dati ninyong apoy, mahalin mo pa siya. Pero kapag ang pakpak ng dati ninyong pag-ibig ay naging gapos na, kapag ang langit sa puso mo minsan mong nilipad ay binilanggo ka, mahalin mo siya sa huling pagkakataon, pagkatapos, bitaw na. Ang susunod na tala ay isang kwento ng pag-ibig. Sa kanyang ilibing bilang bayani, at kung magmataas, ani mo'y Diyos, ang teorya ng paglikha. At sinabi ng bayani, magkaroon ng liwanag at nakita ng daigdig sa wakas ng isang kabuluan. Hindi ba naamamangha ang aming dagat? Masdan niyo ang aming perlas. Tignan niyo kung paano namin buuin ng aming mga sarili matapos ang mga pagkitil at panggagahasa. Hindi pa kami tapos. Ngayon pa lamang magsisimula. At yumuko ang mga abang na taganayon. Nag-alay sa kanyang paanan ng kanilang ani at mga hayop. At nakita ng bayani na ito ay mabuti. At sinabi ng bayani, magkaroon ng kalawakan sa ibabaw ng tubig at nagkaroon ng hapon at umaga. Nagbuni ang mga taganayon na mangha at silaw sa liwanag sa bulaklak sa kanyang bibig. Nag-alay sa kanyang paanan ng kanilang ani at mga hayop. At nakita ng bayani na ito ay mabuti. At sinabi ng bayani, magkaroon ng katuyuan na papagitna sa mga dagat at naitayo ang mga tulay. Umaybulog ang mga gusay. Minadali ng esposa. Dumanak ang dugo at na natin yung pag-usapan. Masdan yun na lamang ang mga gusali. Kay buti ng ating bayani. Hindi niya tayo pababayaan. At nagtaka ang mga taganayon kung saan napunta ang kanilang anyo sa mga hayop at mga hayop. At nakita ng bayani na ito ay mabuti. At sinabi ng bayani, magkaroon ng tanglaw sa kalawakan na maghahati sa araw at gabi. Ngunit na naigang gabi, nagtago ang mga taganayon sa dilim. Naglaro ang ilang taganayon sa dilim, pero huwag mag-alala. Ang ilay nagsisulputan na pagdating ng umaga. Ang ilay hanggang ngayon nawawala pa. At nagtaka at hinanap ng mga taganayon kung saan napunta ang kanilang mga napsilahong ani sa mga hayop at mga hayop. Pinakain sa mga bisita, hindi lang tayo agad nabismuhan. Pinakain sa mga hayop, hindi na umakot sa kanilang tahanan. Pinagpalit sa mga dibuho, sa mga alas, sa mga sapatos. Nagpuyos ang mga taganayon at nakita ng bayani na ito ay mapanganib. At sinabi ng bayani, magkaroon ng mga isda sa dagat. At nagsilutang ang mga bangkay. Magkaroon ng mga ibon sa himpapawid. Dumabundong ang mga LSC na tahimik ang paghuni ng balita. Dinusalan ng mga magulaklak na bibig makaiwas lamang sa tinig. At sinabi ng bayani, magkaroon ng kahayupan sa lupa. At nagsipagmarsya ang mga uniforme. Tumugtog ang mga gatilyo. Nagsayaw ang mga kaganayon. Nag-alay ng dugo sa kanyang paanan. Umayo kayo at magpakarami sa aming bayani. Sa katabuhang 70,000 nag-aklas sa mga taganayon at nakita muli ng daigdig ang isang kapuluhan. Hindi ba nakamamangha ang aming tapang? Masdan nyo ang aming kamao. Tingnan nyo kung paano namin buuin ng aming mga sarili matapos ng mga pagkitil at panggagahasa. Hindi pa kami tapos. Ngayon pa lamang magsisimula at tumindig ang mga dakilang taganayon. Nag-alay sa isa't isa ng kanilang awit at panalangin at nakita ng bayani na ito na ang katapusan. Dahil ito na dapat ang katapusan. At sinabi ng bayani, lalangin ang tao sa aking larawan ayon sa aking wangis. At nagsibangon ang kanyang mga anak. Humayo kayo at magpakarami. Nagsiusbong mga tagasunod. Walang simpanganib ang paglimot. Walang sinulit ang kasaysayan. Lalangin ang tao sa kanyang larawan
at baliwalain ng mga nawalang buhay ang sinabi ng bayan, linlangin ang tao sa aking larawan at bumangon ng kanyang bangkay. Ang pamagat niya ay ang nag-iisa. Noong unang panahon, noong ang mga bituin ay altaptap pa lamang sa bukid, ang araw ay namumuhay sa pagitan ng dalawang bundok. Ang buwan ay isang dalagang lagalag sa gubat. Minsang tumingala ang nag-iisa sa langit, umawit ng isang hiling kay bathala. Baguhin ninyo ako. Tanggalin ang kadena sa aking mga kamay, ang bato sa aking mga paa. Bigyan ninyo ako ng gabing hindi kasing dilim, ng umaga na hindi kasing ginhaw. At sinagot siya ni Bathala, ibibigay ko sa iyo ang iyong hiling kung tatanggapin mo ang alok kong sugal. Kailangan mong lamuyin ang pinakamalalim na ilog ng lungkot, kalaban ng pinakamatitinding alon ng bighati, at hindi ka dapat lumubog. Kaya't ang nag-iisa ay lumusong sa tubig, sinanay ang sarili sa hirap ng paghinga, lumangoy patungo sa dalampasigan ng saya at nang umahon siya mula sa kanyang sugal. Kasama niyang umahon ang pag-ibig, ang pagmamahal. Sa unang pagkakataon, ang nag-iisa ay nagmamahal. Magkasama nilang nilakbay ang bawat burol, lambak at talampas ng maligaya. May pangako ng walang wakas, pero nagbago ang anyo ng pag-ibig. Naging galit, pagod, sinungaling, mapagkimkim. Muling bumigat ang kamay at paa ng nagmamahal. Kasabay nito ay ang pagdating ng isang napakalaking unos na nilunod ang lupa sa baha. At sa gitna ng napakalakas na ulan ay hindi na makilala ang mga nasalanta. At nang matapos ang sigwa, kasama ang puso sa nasalanta. Kasama ang pag-ibig sa nawala. Ang nagmamahal ay muling nag-iisa. Ang nagmamahal ay muling nag-iisa. Pero pagkatapos ng napakaraming gabi na kay dilim at ng umaga na kay ginaw, sa wakas, napangiti muli siya. Kinausap muli si Bathala, lulusong muli sa tubig, susugal at susugal pa. Kinausap muli si Bathala, lulusong muli sa tubig, susugal at susugal pa. Dahil hindi ba't sapat nakabayaran ng sakit sa pagmamahal? Hindi ba't mas tinataya natin ang lahat kapag hindi tayo sumugal? Ito na, ang huling tula na isusulat ko para sa iyo. Pangako yan, at totoo, hindi ko alam kung magiging gaano kahaba kung kaso ba sa isang pyesa, ilang pahina, ilang minuto ang itatagal at ihahaba nito, kaya posibleng hindi ko kaagad makabisado, pero pangako yan. Ito na, ang huling tula na isusulat ko para sa'yo. Itagamot ko sa bato. Abutin man ako ng umaga dito, hindi ko ipipikit ang mga matang ito. Uubusin ko ang lahat ng salita na posibleng tugma ng pangalan mo o ng anumang tawag ko sa'yo. Mahal, sinta, irog, pangga, babe, babe, asawa ko, mine, wifey, bay, kulit, kapal, kupal, walang yak, puki-puki, kinakak,
Kung abutin ako ng ilang talata dito, pero hindi ko na pwedeng patirahin lang dito sa loob ko ang mga salitang ito. Kaya pangako, ito na ang huling tula na isusulat ko para sa iyo. Magsisimula ako sa umpisa, sa kung paano ninitian mo ako at tinanong kung saan ako nakatira. Hindi mo pinansin ang mga agyo sa dingding. Hindi ka nga natinag sa ipis na biglang dumating sa iyong pagbisita, pero hindi mo rin man lang tinignan ang mga libro na nasa tabi ng kama ko. Natutulog din at tangi ko noong kapiling magsisimula ako sa umpisa. Sa kung paano niyakap mo ako noong sabihin ko sa iyong mahal kita. Sa kung paano hinalikan mo ako sa noong sabay sabi ng mahalaga ka. At ako naman tong si tanga, tuwang-tuwa dahil hindi pa nalilinawan na ayaw ko na maging mahalaga. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako antigong salamin na matagal mo ng pag-aari na tinitignan mo lang para ipaalala sa sarili mo na maganda ka. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako telepono mong tutukutin lang sa bulsa kapag kailangan mo ng solusyon sa kawalan mo ng koneksyon sa mundo mong masyado ng malawak para bigyang atensyon ka pa. Ayaw ko na maging mahalaga. Hindi ako kwintas na isusuot mo lang sa piling-piling mga okasyon kapag mayroong mga sitwasyon na pakiramdam mo ay kulang ka pa. Hindi ako para ibalik sa loob ng isang kahon kapag matutulog ka na sa gabi sa takot na masakit ka sa yakap ko kung maghihimbing ka na o ibalik sa loob ng kahon at itabi sa sulok ng isang aparador sa takot na manakaw ako ng iba. Ayaw ko na maging mahalaga. Ang gusto ko ay mahalin. Ang kailangan ko ay mahalin. Kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng kape mo sa umaga. Tanggap ang tamis at pait. Kailangan para sa init pero hindi isinasantabi dahil lang ng lamig na. Kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng sarili mong opisina. Kabisado kong para saan ang ano. Kabisado kong nasaan nakatago ang alin. Kabisado ang mga tinatago kong patalim. Silbe, dumi, lihim. Patalim, silbe, dumi, lihim, kailangan ko na mahalin mo ako gaya ng unan mo sa gabi. Niyayakap sa ginaw, sinasandalan kahit na mainit, binubulungan ng mga pinakatatago mong panaginip. Ayaw ko na maging mahalaga. Ang kailangan ko ay mahalin. At nagsulat ako noon hanggang sa mahalin mo. Kaya patawad. Pero magsusulat ako hanggang sa maubos ko ang lahat ng salita na posibleng tugma ng pangalan mo, patawad. Pero magsusulat ako para patawarin mo. Dahil minsan, may nakapagsabi sa akin na ang hindi raw marunong magpatawad ay hindi makapagsusulat, kaya mahal. So pagkakataong ito, sa huling pagkakataon na magsusulat ako ng tula, para sa iyo, gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako. Patawarin mo ako sa hindi ko pagtahan, at patatawarin kita sa hindi mo pagluha. Patawarin mo ako sa hindi ko pananahimik, at patatawarin kita sa hindi mo pagsasalita. Patawarin mo ako sa hindi ko pag-alis, at patatawarin kita sa hindi mo pananatili. Patawarin mo ako sa hindi ko sa iyo paglimot, at patatawarin kita sa hindi mo sa akin pagpili, mahal. Gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako. Patawarin mo ako sa hindi ko pagbitiw, at patatawarin kita sa hindi mo pagkapit. Patawarin mo ako sa hindi ko paglayo, at patatawarin kita sa hindi mo paglapit. Patawarin mo ako sa hindi ko pagsuko, at patatawarin kita sa hindi mo pagsugal. At patawarin mo ako sa hindi ko pagkamuli sa'yo, at patatawarin kita sa hindi mo sa akin pagmamahal-mahal. Gumawa tayo ng kasunduan. Patatawarin kita, pero patatawarin mo rin ako. Para sa wakas ay matapos ko na itong tula na masyadong nang matagal na nakatira dito, at patawad kung magiging masyadong mahaba at marami masyadong buladas, pero pangako, huli na to, huli na to, huli na to. Magsisimula ako uli sa umpisa, sa kung paano initian mo ako at tinanong kung saan ako nakatira. Magsisimula ako uli sa umpisa, sa kung paano initian mo ako. Magsisimula ako uli sa umpisa, magsisimula ako uli, magsisimula ako. Ito na
ang huling tula na isasulat ko para sa'yo. Mali! Ito na, ang huling tula na isinulat ko tungkol sa'yo. Ang ina mo, tapos na ako.